Hello po, good morning po sa inyong lahat mga mamamayan. Nandito tayo ngayong umagang to dahil magluluto po ako ng chicken curry. Ito na po ang aking mga ingredients sa aking lulutuin. Manok, carrots, patatas, coconut milk, bawang, red bell pepper at saka green bell pepper. Tapos meron pa palang sibuyas na puti at saka yung ating curry powder. Kayo na po ang bahalang mag-pronounce kung paano po ipo-pronounce yan dahil nahihirapan po ang inyong ate mayang na mag-pronounce sa putahing ito. Umpisahan na po natin ang pagluluto. Ayan po, maglalagay na po tayo ng mantika sa ating kawali. Olive oil po. Ayan. Olive oil ang gamitin kapag nagluluto kayo ng mga ginisa dahil mas healthy po talaga ang olive oil. Yan po ang ating curry. 2 tablespoon po ang ilalagay nyo na powder ng curry. Ayan po, ilalagay na po natin ang ating bawang. Gigisahin na natin itong bawang na to hanggang sa magkulay brown. At ngayon pong nag-brown na ang ating bawang ay pwede na po natin isunod ang ating sibuyas. Ngayon po ay pwede na natin isunod ang ating chicken. Pagkatapos po maglalagay po tayo ng 1 cup na tubig para mas lalong maluto itong manok. Kahit pinapakuluan ko na po ito ay kailangan talagang luto siya. Ngayon po ay tatakpan na po natin ng 10 minutes. At ngayon po mga mamamayan, dahil kumukulo na itong ating manok, ay isunod na natin ang ating patatas. At ngayon po ay isusunod na natin itong ating gata. At ngayon po mga mamamayan ay isunod ko na po itong aking carrots. Ngayon po ay pwede na tayong maglagay ng curry powder. Yan. Hindi ko po uubusin to, baka masyado na siyang maanghang dahil meron pong hindi kumakain ng maanghang dito sa aming kilabot na mantitikim. So yan lang po ang aking ilalagay. Ngayon po mga mamamayan, maglalagay po tayo ng asin. Ngayon po mga mamamayan, pwede na nating isunod ang ating green bell pepper at saka ang ating red bell pepper. Tapos halo lang ng halo hanggang sa maluto ang sili. Ayan na po mga mamamayan, patayin nyo na po ang apoy. Luto na po siya. Ayan na po mga mamamayan ang ating chicken curry. Ayan na po, luto na po ito. Sana po ay nasundan nyo ang recipe ito at sana nakuha po ninyo. Maraming salamat po sa inyong panunood. Ito po ang inyong ate Mayang na nagsasabing
mabuhay.